to Rachel's Corner channel. So if you're new to my channel, please do subscribe and don't forget to click the notification bell below for more updates on my video. So today's video, I'm going to show you how to connect or how to make an Ethernet cable. I don't know the exact term, or should we say a LAN cable. So i-illustrate ko sa inyo guys kung paano i-connect tong RJ45. Ayan. Ayan, may mga small pin siya dito sa dulo guys. Nakita nyo ba? So, i-connect siya dito sa cable wire na to. So, ito yung mga gamit natin. Tapos, meron tayong crimper. Ito yung gagamitin natin pangkat sa wire mamaya papunta dito sa RJ45. Kung naipasok na natin yung wire sa loob ng RJ45, ito yung tool na gagamitin natin para pang-lock, para hindi na siya matatanggal dito sa RJ45. So first, ang gagawin natin guys, ayan, nakikita nyo tong cable wire na to, internet cable wire. Ganyan pa siya. Ang sa loob nito ay meron siyang 8 maliliit na wires sa loob. Ayan. So, babalatan natin to dito. Magme-measure tayo ng mga about almost 1 inch. Ayan. Gamit tayo ng roller guys. Kasama din to sa mga tools. Ayan. So, hindi ko pa nga pala na-introduce inyo itong tester. Ano natin guys? Ito yung tester na gagamitin natin mamaya. Ito yung gagamitin natin para malaman natin kung sakto ba yung ginawa natin. Ayan. So, ito yung gagamitin natin mamaya pang test. Kung tama ba yung ginawa natin. So, ayan, mag-measure tayo ng mga almost or 1 inch siya. Dagdagan natin mga 1.25 ganun siya. Medyo madilim kasi. Ayan. Tapos, itong nakikita nyo, itong butas na to, dito natin ipapasok yung cable wire na to para mabalatan siya. Ayan. So, ito yung una natin gagamitin. So, markahan natin yung pwede nyo rin markahan or pwede nyo rin bakatan na lang ng nyo, ng daliri nyo. Huwag nyo nang iwalay yung daliri nyo, nakaganyan na yan. Tapos, pasok nyo dito sa sa butas ng pangbalat ng wire. Yan. Pinasok ko na siya guys. Ayan. Pagkapasok mo, ayan. Ikot-ikutin mo lang. Ayan. Ikot-ikot lang natin guys. Pag hindi pa rin, pwede natin ibalik ulit. Pero pag bago to guys, madali lang itong maputol. Ay matanggal, hindi siya puputulin guys, tatanggalin lang siya yung first coat ng wire. Kasi ang purpose natin dito is ilalabas yung maliliit na wire. Kasi yun yung is papasok natin doon sa RJ45. So after nating ito na yung kinalabasan ng natanggal na to. Ito siya. Ito yung balat niya. Ito yun siya. Tapos nung tinanggal ko siya, ito yung nasa loob. Ayan, meron siyang
8 maliliit na wire. So, una mong gagawin is, i-separate muna to. Ayan. Ayan muna. Kasi, puputulin natin yung straw na nasa gitna. Ayan. So, kailangan mo rin ng gunting, guys. So, wag mong isama yung fiber na to sa paggunting. Hindi yan kasama. Ito lang yung straw lang. Yung nasa gitna lang. Yung plastic na straw. Yung gugupitin mo. Ayan. So, ingatan mong hindi masali sa paggunting yung yung maliliit na wire. Ayan, dapat maingat tayo sa ginagawa natin. Kasi konting pagkakamali na. Mag-uulit na naman tayo sa gagawin natin. So, ayan yan na yung itsura niya, guys. Kung tapos mo na nagunting yung sa gitna, ayan, diyan ka na magsimula na buhulin mo yung paghiwalay-hiwalayin mo yung mga, kasi nakaano siya nakakapit yung mga wire, ang tawag niyan. Ayan, paghiwalay-hiwalayin mo silang 8. Kasi mamaya ano natin siya. Tapos ituwid mo kasi naka-curl siya. Tawag niyan. Umiikot sila yung dalawang partner na wires na maliliit. Umiikot sila sa isa't isa. Ayan. Hindi sila mapag-iwalay. So, ayan. I-straight lang natin yan. Ituwid natin na maigi, guys. Ayan. Ayan. Kita nyo. Pagkatapos, ay may pattern nito para may susundin kang pattern kung yung pagkakasunod-sunod ng mga wire niya. So, yung unang pattern is yung orange white. So, ito yung orange white. Ayan. May kasama siyang orange at saka white na color. Tapos, ito yung orange, green, white, green at saka blue, white, blue, at saka brown, white. So, yung first natin sa yung pinakauna natin is yung orange white. Next po natin is yung orange. Ayan. Ituwid talaga siya kasi para maganda yung kakalabasan niya pag ginupit natin siya mamaya. Ayan. So, next yan is orange, white, orange, tapos green, white. Ayan. Green, white. Green, white. Tapos, pang-apat is yung una is orange, white. Pangalawa, orange. Pangatlo is yung green, white. Pang-apat is yung blue. Ayan, blue. So, ayan, blue. Orange, white. First, second yung orange, green, white. Ayan, halo na. May green at saka white. At next is yung blue. Ayan. Next is yung blue, white. Ayan, may halong blue at saka white. So, after ng ano ba to? Blue, white, green. Saan hanapin natin yung green? Ayan, yung green. Ayan, nilutin muna natin yung green. Nilutin natin yung green para matuwid siya. Ayan. Tapos ng ayan, napunta to dito yung ano.
Ito yung green. Ayan. Dapat maganda yung ano dito. Hindi. Ayan. Maganda yung pagkaka-arrange niya, guys. Flat. So, next is yung brown, white. Tabi mo sa green. Pang ilan na ba to? Pang 7. Ayan. Pang 7 na. Ayan, hilutin mo pa din pag medyo kuba-kuba pa siya. Hilutin mo para matuwid. Tsaka yung last is yung brown. Hilutin mo din siya para matuwid din. Ayan. Pwede siya i-bend-bend mo para ma-fix na yung pagkakasunod-sunod niya. Ayan, kasi ganun yung pattern ng pagkakasunod-sunod niya. Ulitin natin. Yung first is yung orange white, orange, green white, blue, blue white, green, brown white, tsaka last yung brown. Tapos itong 5 variant. Dito lang yan sa last. Ayan. Pag okay na siya na tuwid na siya lahat. Ayan. Para sa inyo tuwid na ba yan? Para sa akin tuwid na yan. So, ganyan na yung ano niya. Resulta niya. Pwede nyo na siyang ikat sa dulo para mapantayan siya. Ayan. Cut natin sa dulo. So, kung pwede tayo mag-trial and error, guys. Kung hindi pa tayo sigurado. Pero kung sigurado ka na sa paglagay dun sa RG45, pwede mo din siyang sukatan. Ayan. Dapat itong dulo niya, nandito siya, dito siya banda. Mapapasok siya dito banda. So, pwede mo siyang ikat. Yan. Hanggang dito sa yung dulo niya. Pantay dito. Yan. Kasi itong mga lilit na wire, yan ipapasok natin yan dito. Mamaya dito sa parang canal siya na maliliit. Yan. May kanya-kanya siyang lane tawag niyan. Pag pinasok mo siya mamaya. Okay? Ganyan siya. Pantay na siya, guys. Pwede natin i-try ditong pasok. So, yan. Ipasok na natin siya. So, nakikita natin dito kasi ginawa ko. Hindi ko pa siya isinakto talaga sa sukat niya. Ayan, pagka ganito, yung pagkat nyo, sobrang mahaba pa siya. Ayan, magi-excess siya. Ayan, malaki pa yung excess niya dito sa labas. So, parang hindi siya safe. Parang hindi siya safe tingnan. So, dapat itong, yung putol niya dito, mapapasok siya dito sa loob. So, magka-cut ulit tayo. Pwede na siya kasi napasok na siya. Pero hindi ko pa masyadong sinagad talaga yung yung pag push. So, magka-cut ulit tayo, guys. Ayan. Check mo kung nasa loob na dito sa kabila. Magkabilang dulo sa introduce direct.
Yung ganun na yung itsura niya pag na-attach na natin yung dalawang wire sa loob ng RJ45. Yan. So, ngayon, iti-testing natin. Na siya gilid niya. Tapos yung kabila. Okay. Ayan, so okay siya. Hindi siya naka-wifi. Na-connect talaga siya. So, ibig sabihin gumagana yung ginawa natin. Okay. So, maraming salamat sa panonood sa video ko. Kung nagustuhan niyo po yung video ko, pwede kayong mag-comment sa baba. At yung hindi pa nakasubscribe sa akin, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-like din yung video na to. Please don't forget to click the notification bell para sa susunod ko pang mga video ay mapanood nyo rin. Ayan. Thank you so much. Bye!